Noong 1971, may isang gang ang matapang na ninakawan ang isang malaking bangko sa London. Ang style ng pagnanakaw nila ay ginaya nila sa libro ng sikat na author na si Arthur Conan Doyle, ang inspirasyon ng anime na Detective Conan. Kaso ang hindi nila alam, ang pag-uusap pala nila sa walkie-talkie ay maririnig ng isang tao. Ano kaya ang mga naging sunod na pangyayari? Bago natin umpisa ng kwentuhan natin, kung bago ka pa lang sa channel na ito, isubscribe mo na yan at huwag mong kalimutan i-like ang video na ito para lagi kang updated sa JP Amazing Stories. Noong September 11, 1971, sa London alas 11 ng gabi, may isang lalaki na mahilig sa radyo na ang pangalan ay Robert Rowlands ang naghahandaan sa pagtulog. Nung nasa kama na siya, nagbasa muna siya ng libro para magpaantok. Habang nagbabasa siya, binuksan naman niya ang radyo niya. Hindi niya namalayan na ilipat niya ang radyo niya sa citizen band frequency. Ang frequency na ito ay nakakasagap ng mga walkie-talkie frequency. Uso kasi nung panahon na yon ang mga citizen band na radyo. Gamit ang radyo na ito, pwede kang makasagap ng mga taong nag-uusap sa walkie-talkie. Pero ngayon, illegal na ang mga radyo na yan dahil invasion of privacy ang issue nila. Noong nakikinig na siya sa radyo niya, nagulat siya dahil nakasagap ang radyo ng signal na hindi naman niya sinasadya. May naririnig siyang dalawang lalaki na nag-uusap. Narinig niya ang isang lalaki na nakuha na daw nila ang 400,000 pounds. Napakalaking halaga niyan noong 1971. Tapos tinatanong ng lalaki kung kailan sila lalabas dahil hindi na raw sila makahinga sa ilalim. Sa hinala ni Robert, ang nag-uusap sa walkie-talkie ay mga magnanakaw. At sa tingin niya, may ginaganap na pagnanakaw sa oras na yun. Hinala niya ang isang lalaki ay nasa loob ng building at ang isang lalaki naman ay nasa labas bilang lookout. Kaya ang ginawa niya, tumawag siya sa police station. Sinabi niya may nasagap siyang signal sa radyo at narinig niya na may nag-uusap na magnanakaw. Akala ng pulis prank call lang ginawa ni Robert. Kaya ang sagot ng pulis, "Ang galing naman, bakit hindi mo i-record na lang sir? Saka kayo tumawag ulit." Tapos sabay baba sa telepono. Wala naman nagawa si Robert dahil naisip niya kahit sino naman iisipin na prank call lang ginawa niya. Kaya ang ginawa niya lang, kumuha siya ng tape recorder at re-record ang pag-uusap ng mga magnanakaw. Pakinggan natin ang actual na recording. Narinig pa niya pagtatalo-talo ng mga miyembro ng gang dahil yung iba daw ay pagod na sa ilalim at dahil masyado na rumabaw ang usok na nagmula sa ginamit na explosive. That's a bit ridiculous, mate. I'll never wake up like that. Over. What time do you think you'll wake up? Over. Well, I might just come out and come back in tomorrow, mightn't I? Gonna do that. Nung marinig niyang salitang fumes at security, ang hinala niya ang mga magnanakaw ay ninanakawan ng isang bangko. Narinig pa niya na masakit ang mata ng mga magnanakaw sa loob, kaya gusto na raw nila lumabas. Samantalang ang lookout naman ay pinipili sila manatili pa sa loob para makapagnakaw pa ng marami. Well, it's like all good stops, mate. I'm not going to be any good as mine anyway. I can hardly see now. If I don't do something, over. Yeah, but you can go sleep tonight. Over. How am I going to sleep tonight, mate? For a start off, I won't wake up. There's a certainty that. And I'm not going to sleep very well up here, am I? Over. Kaya nung makakuha na ng mga clue si Robert, ay tumawag siya ulit sa mga pulis bandang 1:00 ng madaling araw. Sinabi niya na re-record niya ang mga naging pag-uusap ng mga magnanakaw. Pero hindi na naman siya pinansin ng mga pulis, kaya ang tinawagan niya na ay ang Scotland Yard. Dito niya kinuwento ang lahat, kaya nagpadala agad ng mga pulis ang Scotland Yard sa bahay ni Robert. Pinakinggan ng mga pulis ang radyo at napagtanto nila na totoong mga magnanakaw ang nasagap na signal ni Robert. Kaya nakinig lang sila sa radyo kung makakakuha ba sila ng clue kung saan ba ginaganap ang pagnanakaw. Kaya nanatili ang mga pulis sa bahay ni Robert mula madaling araw hanggang umaga. Pagsapit ng 6:00 ng umaga,
Huminto sa pagsasalita ang mga magnanakaw dahil nakita ng lookout sa labas na sumisilip ang waiter sa kabilang restaurant sa bangko. Hold on, hold on. Hey, you heard it clear? The guy from next door has just gone and looked in our window. He's gone back to his doorway now. He's standing in his doorway, but he come and looked in our window. Over. Nagtataka kasi ang waiter sa naririnig niyang ingay, kaya sumilip siya sa bangko. Kaya yung lookout pinatigil muna sila. Nung wala naman nakitang kakaibang waiter, bumalik na ito sa restaurant, kaya nagpatuloy ulit sa pagkilos ang mga magnanakaw. Maya-maya pa, sinabi na ng mga magnanakaw na kailangan na nilang umalis at dito na naputol ang signal sa radyo. Nung marinig ng mga pulis na paalis ng mga magnanakaw, nagpakalat na sila ng mga pulis na ang tanging clue lang nila ay may katabing restaurant ito. Para silang mga tao naghahanap ng karayom sa dayami dahil hindi nila alam kung saan mag-uumpisa maghanap. 700 na bangko ang pinuntahan nila sa 8-mile radius mula sa lugar kung saan na-receive ang radio signal. Kinontak pa nila mga bank staff at manager para i-check nila ang loob ng bangko. Dahil Sunday nung araw na yon, kaya hindi rin nakapunta ibang bank staff na ibang bangko. Kahit isa sa 700 na bangko na yon, ay wala sila natagpo ang magnanakaw. Ang malaking pagkakamali nila, napuntahan na nila ang bangko ninanakawan ng mga magnanakaw, pero ang pagkakamali nila, hindi nila binuksan ang loob ng vault. Kinabukasan, Lunes ng umaga, may pasok na ulit ang mga kumpanya. Ang manager ng Lloyds Bank ay binuksan na din ang vault para i-check ito. Laking gulat niya na makita ang mga bukas na 250 na vault. Sila pala yung ninakawan. Tumawag agad siya ng mga pulis at mabilis na nabalita ito sa buong London. The headlines this morning: a radio ham in London who picked up a conversation between two men using walkie-talkie sets started a hunt for bank robbers. Noong dumating ang mga pulis, nakita nila ang rinansak na mga vault. Nagtataka sila dahil napuntahan nila ang Lloyds Bank kahapon. Ang mali lang nila ay hindi sila pumasok sa loob ng vault. Nakita ng mga pulis ang butas na ginawa ng mga magnanakaw. Ito ay sobrang liit na kasya lang ang isang tao. Kung may claustrophobia ka, ay siguradong himatayin ka pag pumasok ka dito. Nakita nila ang nagkalat na debris. Hinala nila, ginamitan ito ng maliit na pampasabog. Napag-alaman nila na halos 4 million pounds ang ninakaw sa Lloyds Bank. Napakalaking halaga niyan noon. Na-trace ng mga pulis ang tunnel at kung saan ito papunta. Ang dulo ng tunnel ay nasa kabilang shop lang. Halos 25 meters lang ang layo mula sa bangko. Nakita nila ang shop na may nakalagay pang "We're closed, reopening September 1. Halatang inilagay ng mga kriminal. Sinira ng mga pulis ang pintuan at hinanap agad nila ang butas na magdudugtong sa bangko. Pumasok sila sa isang kwarto at nakita nila na patong-patong ang shoebox sa sahig. Nagulat sila sa maliit na butas na halos kasing nilakila ng shoebox. Ganun lang kalaki ang butas. Paano nagkasya ang mga magnanakaw dito? Iyan ang tanong nila. Nakita nila ang tunnel na ginawa ng mga magnanakaw. Ito ay 40 feet ang lalim. May mga hagdanan pa. May oxyacetylene pa na ginamit bilang pampasabog. Gumamit din sila ng thermal lance at mga pang-heavy jacking materials. Wala sila nakita kahit isang fingerprint sa lugar o gamit man lang. Hinala ng mga pulis na nakagloves ang mga magnanakaw sa buong operasyon nila. Kaya medyo mahirapan sila makakuha ng clue. Pero may isang pagkakamaling ginawa ang isa nilang miyembro. Hinanap ng pulis ang lease agreement na nagrenta sa shop at nakita nila ito sa mga files sa cabinet. Dito nila nakita ang pangalan na nagrenta. Isa itong simpleng pagkakamali na hindi man lang pinag-isipan na mabuti. Kaya parang bonus agad ito sa mga pulis. Nagkaroon sila ng major breakthrough lead at ito si Benjamin Wolf, isang seller ng mga leather goods sa London. Kaya pa sekretong inimbestigan si Benjamin ng mga investigador. Inilam din nila kung sino ang madalas niya kasama at pwede makonekta sa pagnanakaw. Sa tulong na rin ng mga magagaling na detective na pagtagpi-tagpi nila ang mga impormasyon na kalap nila at may mga link na sila kung sino ang mga main suspect. Ang mga pangunahing suspect nila ay ang mga sumusunod. Si Reginald Tucker, 37 years old, isang company director. Si Thomas Stephen, 33 years old, isang car dealer. At si Anthony Gavin, 38 years old at isang photographer. Hinintay muna nila magsama-sama ang apat at sa kanila itong hinuli. Wala naman nagawang apat na suspect at sumama na lang. Dininay nila na sila ang magnanakaw. Pero sabi ng mga pulis na may patunay sila na sila ang gumawa. Isa na dito ang recorded na pag-usap nila sa walkie-talkie. Pero todo deny pa rin sila.
Ayon sa profiling nila, ang leader ng gang ay si Anthony Gavin. Siya ang nagplano kung paano gagawin ang pagnanakaw. Ito ay sa pamamagitan ng paggawa ng tunnel. Nabasa niya kasi ito sa librong Sherlock Holmes, na inspirasyon din sa anime na Detective Conan. Si Thomas Stephens naman ang nag-provide sa mga tools na ginamit nila. Pagdating naman sa ginamit nila explosive, hinala ng mga pulis na nagpatulong sila sa isang expert. Hindi nila nahuli ang taong ito. Si Reginald Tucker naman ang nagpanggap na mayaman at umupa ng vault sa Lloyd's Bank. Pag pumapasok siya sa vault, lagi siya may dalang mahabang payong. Ito ang ginamit niya pang sukat ng vault nang sa gayon, alam nila kung saan nila bubutasan ng sahig. Ginawa niya magpabalik-balik sa vault sa loob ng 3 buwan bago ang nakawan. Pag pumapasok kasi ang client sa vault, nagpapaiwan sa labas ang employee para sa privacy ng client. Ito naman ang naging opportunity ni Tucker para magsukat. Ayon sa investigador, ilang linggo bago ang nakawan, may ginagawa kasi construction sa kalsada na malapit sa shop. Kaya ang gang ay sinasabayan ng ingay na construction pag naghuhukay sila. Ang mga lupa naman ay inilalabas sila sa gabi para wala makakita. Tapos pinapasok nila sa truck. Alam din nila, nung nag-umpisa ang construction, ang alarm ng vault ng bangko ay palagi nag-a-alarm pag nakakasagap ito ng vibration. Kaya ang ginawa ng manager, in-off niya muna ang alarm pansamantala hanggang sa matapos ang construction. Sinampahan sila ng patong-patong na kaso. Ang iba naman nila kasamahan ay hindi na nahuli. Sinintensyahan sila ng 12 years sa pagkakabilanggo. Si Robert Rollins naman, dahil sa tulong ng radyo niya, ay binigyan siya ng pabuya ng Lloyd's Bank na nagkakahalaga ng £2,000.